These lessons, we will be understanding the American occupation and the Filipino reaction to their occupation. So everything begins in the Philippine-American War. For Filipinos, the Philippine-American War was a second phase of the Philippine Revolution that happens in 1896 that was led by Andres Bonifacio and that was fueled by the martyrdom of Rizal and Gumborsa. But the incident at San Juan Bridge in February 1899, the shooting of Filipino soldiers by American soldier, created a spark for this Philippine-American War. The war was noted for its brutality and the number of lives that it took. According to Philippine-American War Centennial Initiative, there are 22,000 Filipino soldiers that died and there are 500,000 of Filipino citizens that died in Luzon and Visayas, while there are estimated 100,000 of Moro that was killed in Mindanao. So the Muslims movement in Mindanao are not connected to the Philippine Revolution since they are just fighting for their religious belief rather than political one. Sino at ano nga ba ang mga Filipino elite? Filipino elite are those who advocated for reforms under Spain at nang sumiklab ang revolusyon, nag-alinlangan silang suportahan ang katipunan at ito naman ay kanilang sinawal. Nakita pa ang mga pag-asam ng revolusyon laban sa Spain na nagtagumpay at sa huli, lumipat sila ng mga panig at sinuportahan pa ang mga revolutionaries. While under the Aguinaldo and the Malolos Republic, ang mga elites ay naging cabinet officials at top advisors ni Aguinaldo. Sila din ay naging leader o pinuno ng revolusyon na una nilang sinalungat nang ang American ay naging matagumpay sa digmaang Pilipinas laban sa mga Amerikano. Lumipat sila muli ng sides at sa mga oras na iyon, they are supporting the arrival of the United States. The betrayal of the Filipino elites, si Mabini ay gumawa ng isang liham at nagsabi na matapos daw ng ilang buwan na pakikibaka ay wag daw magsisilbihan ng anumang bagay. Lubukan pa ng mga military ni Aguinaldo na arestuhin at parusahan ang mga traitor na iyon. Pero nabigo ang mga pagtatangka na ito at si Aguinaldo mismo ay pinahintulutan ang pagtataksil na iyon. Sa madaling panahon pa ay pinalawak pa ng Partido Federal ang impluensya nito sa buong bansa at nagawa pa na makuha ang suporta ng Filipino elite at dating revolutionary na tulungan ang United States and ang kanilang kolonisasyon. At bilang gantimpala naman ng pakikipagtulungan, ang mga elite ay binansaga ng mga Amerikano bilang genuine leaders ng mga taong Filipino. And the government offices ay ibinigay sa mga nakikipagtulungan at sila ay maaaring mahalal sa iba't ibang mga municipal, provincial at national political positions. Pinagana nito ang mga elite na protektahan ang kanilang interes sa ekonomiya at mapanatili ang kanilang posisyon sa lipunan. At sa pakikipagtulungan ng elite sa mga Amerikano, it created an impression na ang digmaan ay tapos na at ang kapayapaan ay nakamtan na over the archipelago. Ang mga inakala ng mga Amerikano ay tapos na ang war between Philippines and Americans kasi dahil nga na-captured na nila si Emilio Aguinaldo. Inaakala nilang wala na magtatayong leader sa katipunan pero hindi. Dahil may ilang grupo na gumawa ng kanilang resistance at movement para makipaglaban o makipag-war sa Amerikano. Meron dito mayong leader sa operation, ngunit hindi ito kilala. At meron din tayong tinatawag na tactics, at ito'y pinamumunuan ng mga Filipino masses. Ito ay ang guerrilla tactics. So ano nga ba ang guerrilla tactics? Ang guerrilla tactics ay merong forms na irregular, and then, or tinatawag na irregular warfare na tinatawag na small groups, hindi ito katulad ng mga sundalo na mga malalaking grupo or miyembro. Ito ay binubuo lamang ng mga small groups na mga irregular na tao. Ito ay binubuo ng mga combat people, kung alam niyo yun, paramilitary armed civilians or irregular. Sila ay lumalaban sa military or sa mga kalaban bilang isang ambushes, sabotage, hit and run tactics at marami pa. Sila ay lumalaban sa mga grupo na malalaki katulad ng mga
military, mga sundalo, ngunit sila ay maliliit lamang na grupo. Sila ay kinokolekta upang makipaglaban sa mga large number na mga military. And then, hindi lang movements meron tayo. Meron din tayong, ang binubuo din ng movements ay merong religious and mystical themes. Siyempre, meron din tayong katipunan leaders na gusto ipagpatuloy ang nakaraang katipunan spirit. Ayaw nila mabago ito. So, kung ano ang nakaraang katipunan, revelasyon, ayun din ang ipagpapatuloy ngayon. So, meron tayong dalawang tao na influential or nag-influensya na ipagpatuloy ang katipunan revolution. Ito ay si Miguel Malvar at si Macario Sakay. So, itong dalawang tao na to ay ipagpapatuloy ng next reporter. Si Miguel Malvar ay pinanganak noong September 27, 1865 sa baryo ng San Miguel in Santo Tomas, Batangas. Ang kanyang pamilya ay hindi lamang kinikilala sa kanilang kayamanan but also for their generosity and diligence. Si Miguel Malvar ay nagsiserve as a Filipino general noong Philippine Revolution. Noong July 31, 1901, noong nahuli si Aguinaldo, he became the highest ranking officers and yun yung nag-imply sa kanya as the President of the Philippines. And according to some historians, he could have been listed as one of the president. But noong April 16, 1902, Malvar surrendered to the Americans at yun yung naging reason kung bakit hindi siya kinoconsider as our second president since pinamumunuan niya lamang ang ating bansa sa maiksing panahon. Nag-aaral si Miguel Malvar sa pribadong paaralan ni Valerio Malabad, ang sikat na maliit na institusyon na kung saan galing ang ilan sa mahusay na tao mula sa Batangas. Si Miguel Malvar ay nagdesidido na hindi na magpatuloy sa pag-aaral. Sa kadahilanan, nagilisa siya sa mga miyembro na lumaban sa Spain at hindi rin mahilig si Miguel Malvar sa mga libro. Di nang tagal, matapos siyang tumigil sa pag-aaral, ay nagpakasal siya kay Paula Morales. Si Paula Morales ay ang anak ng kapitan ng munisipyo at ilan sa mga may-ari ng mga negosyo. Noong January 2, 2008, nagahain si Rodolfo Valencia ng Oriental Mindoro ng panukalang batas bilang 2,594 upang ideklara si Miguel Malvar bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Sinabi niya nagkamali ang mga manunulat ng kasaysayan ng Pilipinas sa pagsabi si Manuel L. Quezon ang pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ang isa pang dating kapotenero, si Macario Sakay ay nadatag ng isa pang pamahalaan upang labanan ng mga Amerikano. Mula noong taong 1902 hanggang taong 1906, nagtatag siya ng base sa kabundukan ng Laguna at nakipaglaban sa pamamagitan ng pagkampanyang guerilla laban sa mga Amerikano. Siya ay nakita bilang isang bagong bonipasyo at sinundan ng mga tao ang kanyang pagkikipagkita. Sinikap ng mga Republikano na ipagpatuloy ang nasimula ni Bonifacio noong taong 1896. Isa sa mga kapansin-pansin kay Sakay ay ang kanyang mahabang buhok. Magpapagupit lang siya sa oras na makamit na ng Pilipinas ang kalayaan. Tumawak ang kanyang kampanyang guerrilla laban sa mga Amerikano sa iba't ibang lalawigan tulad ng Cavite at Rizal. Sa kabila ng pamumuno ng paglaban ng mga bagong kolonisador, si Sakay ay ang kanyang mga pwersa ay nakusahan lamang ng mga Amerikano bilang mga bandido or tolisanes. Upang wakasan ang pagsuway ni Sakay, gumawa ng bitag ang mga Amerikano. Kumbinsi nila siya ay handang magbigay ng pagkakataon para kay Sakay at para sa mga tauhan na legal na makilahok sa politika. Nangako rin sila ng tawad kay Sakay at sa kanyang mga pwersa, ngunit nais kong sabihin sa inyo na hindi kami tulisan. At tulisan na gaya ng akusasyon sa amin ng mga Amerikano, kundi mga miyembro ng revolusyonaryong pwersa na nagtanggol sa ating inang bayan.
Ang Pilipinas mabuhay, ang Republika at naway ipanganak na ang ating kalayaan sa hinaharap. Dahil sa malawakang suporta ng masa sa iba't ibang kalusan ng paglaban, maraming kalupitan ang ginawa ng mga pwersang Amerikano laban sa mga komunidad ng Pilipino. So yan sa kanyang pagkamatay ni Macario Sakay, meron namang siyang last word. Ang sabi nga niya dito, death comes to all of us sooner or later. So I will face the Lord Almighty come, but I want to tell you that we are not banded and robbers. As the American have accused us, but member of the revolutionary force that defended mother country and the Philippines, therefore will live the public. May our independence be born in the future, long life in the Philippines. So may dalawang halimbawa na ilan lamang sa makilusang pinaglaban ni Macario Sakay. Lumitaw ang pagkatapos maghuli si Aguinaldo sa revolusyon at digmaan. Patuloy na pinaglaban na patuloy na sa mata ng mga masang Pilipino. Nabuhay sa pagtibaka dahil sa malawang suporta ng mga masang Pilipino. Sa iba't ibang kilusan ng paglaban, maraming kalupitan ang nangyayari sa komunidad ng mga Pilipino upang pigilan ang paglaban at mga piliting revolusyonaryong sumuko. Ginulo ng mga Amerikano ang mga nayon at minasaker ang mga komunidad at pinahirapan ang mga tao.